Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa latest weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Disyembre 11 hanggang 13, 2024. Tagalog version po ito, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At ngayon, umpisa natin ang update. Yung series of shear line nung nakakaang weekend ay humina na po at nag-iwan po ito ng malalakas na ulan sa bahagi po ng Camarines Norte sa nakalipas na 24 hanggang 48 oras. At nagbigay po ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas, mountainous areas ng Camarines Norte na naglubog po ng mga ilang mga barangays doon sa area na yun. At kasalukuyan, ang shear line ay na-diffuse na po at meron na lang tayong pagbabalik ng hanging silanganin, yung easterlies. Nagbibigay pa rin ng mga rain showers and thunderstorms sa Eastern Visayas at Eastern Mindanao. And ganyan din po sa ibang areas po ng Visayas. Bicol region, may mga showers pa rin inaasahan, lalo sa hapon o gabi. So huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote dahil po sa nayon ay papunta tayo sa wet phase ng Madden-Julian Oscillation. But lucky enough, ngayong week ay wala naman tayong inaasahan pong sama ng panahon o bagyo na posibleng mamuo. But next week, medyo tumataas ang probability na posibleng may mag-form po na isang bagyo o low pressure system dito po sa may bahagi po ng Caroline Islands mula sa silangan ng Mindanao, Palau hanggang dito po sa may Caroline Islands sa may Western Pacific. So, all eyes tayo dito simula Disyembre 16 hanggang 21 dahil may probability na baka may mag-form po dito. But uncertain pa kung saan po siya papunta. So, we will keep you updated sa mga susunod na araw. So, ito yung zoom in satellite animation. So, nakikita po ninyo yung mga napakaraming po mga cumulonimbus clouds. Nagbibigay po ng mga thunderstorms sa may bahagi po ng Mindanao at Kabisayaan. Kahit na yung gabi, may mga rain showers pa rin o thunderstorms. At manatili po ito hanggang sa mga ilang araw pa. Okay? Lalo na po next week kapag namuo yung low pressure system dito. So, magbibigay ng mga paulan yan sa Eastern Visayas at Mindanao. At yung hanging amihan ay bukang babalik na naman ngayong weekend hanggang next week. At subaybayan natin yan dahil magiging mahangin po tayo, malamig sa silangan bahagi po ng Luzon hanggang sa Bicol region. Okay, and ito yung wind and pressure forecast mula sa European model for the next 3 days hanggang Sabado. At nakita natin na manatili na yon ang kakaroon ng hanging silanganin ulit sa silangan bahagi po ng ating kapuluan. So bukas Huwebes hanggang Biyernes, hanging silanganan po dito sa may eastern sections ng ating bansa. Ang northeast monsoon ay stationary sa may bahagi po ng Taiwan at hilagang bahagi po ng West Philippine Sea. So nakikita nyo dito, ang northeast monsoon ay nandito sa bahagi nito ng hilaga ng Pilipinas. Pagdating ng Sabado, ito po ay lalakas ulit at makaka-affecto po sa dulong hilagang Luzon, Batanes at Cagayan Valley. So, magiging mahangin po hanggang sa 60 kilometro bawat oras ang bugso ng hangin at may mga padaan-daan po mga rain showers. Okay? And sa linggo, ito po ay bababa na naman sa may silangan bahagi po ng gitnang Luzon, sa may Northern Quezon, Pulilio, at makaka-affecto rin sa Northern Bicol region like Camarines Norte at Partido District ng Camarines Sur, Catanduanes. So may mga possibility ng pagbabalik na naman ng shear line dito po sa bahagi nito ng Bicol region na yung darating pong weekend.
And kung i-move natin for next week, yung possible formation ng isang low pressure system o bagyo, ayan po, nakikita po natin kung gagamitin natin ang European model, which is more reliable po pagdating po sa medium to long range forecast. At nakikita po natin dyan na mukhang may low pressure system dito, papalapit po sa silangan Mindanao, posible maging tropical depression or tropical storm. At mula Disyembre 18, Miyerkules po yan, hanggang December 20, which is Friday and Saturday, mukhang meron pong maglalandfall po dito sa may eastern Mindanao. But ito yung forecast as of this time. And then yung northeast monsoon, December 17, 18 hanggang 21, ay manatili po quasi stationary dito po sa may Luzon at sa Bicol region. So handa po tayo sa mga posibilidad nitong pagbuo nitong LPA. So may mga ulan po yan sa may Visayas at Mindanao. So antabayan natin dahil po ang forecast na ito ay still napakalayo. Okay, more than 5 days and mataas pa ang uncertainty. Hindi pa po sigurado kung saan po siya tatahak o kung mabubuo po siya. Let's hope and pray na sana hindi po ito mamuo dahil medyo spoiler po sa ating pagdiwang po ng Pasko. So, yung mga areas po ng Bicol region at Visayas at Mindanao magbantay sa posibilidad ng pagbuo nito. At kung may mga disaster plans po kayo, ay mabuti na po ihanda ninyo. Dahil pag ito po namuo, ay magbibigay po ng mga malalakas na ulan na naman po sa area po ng Visayas at Mindanao. At kung umakyat, delikado rin po ang Kabikulan. So, maganda po tayo. Okay? At hopefully, sana hindi po matuloy. But until nandyan yung forecast, ay pabantayin po natin ito hanggang next week. And kung titingnan natin yung American model, medyo iba naman pinapakita nito. Mag-form po siya sa 16, Monday, Tuesday, next week. And then ayan po siya, approaching the eastern sections po ng Eastern Visayas. And mukhang magiging tropical storm po siya, severe tropical storm. Pagdating ng Friday, landfall po siya sa may Samar, Leyte area. At Sabado, 21, malulusaw po dito sa may area ng Bicol, magiging LPA na lamang dahil po sa pagdating ng panibagong surge ng amihan sa December 21, Sabado, and December 22, Sunday. Mukhang malakas po ang amihan dito sa Luzon, kasama po ang Bicol region, and yung LPA or yung tropical storm na forecast ng American model ay malulusaw. Okay? So, yan po ang scenario ng American model. So, napaka-baba po ang probability. So, hindi pa po natin sure kung saan po siya pupunta. But, kung titingnan natin ang December 24, yung Noche Buena, and December 25, Christmas Day, mukhang may northeast monsoon na lang dito sa atin. At konting shear line sa may area po ng Eastern Visayas o Bicol. But, kung titingnan natin yung European model, ay mukhang wala po siya. At mukhang yung LPA na dadaan po ng Mindanao ay mukhang magde-develop dito sa may area po ng Palawan. At lalakas po siya sa may West Philippine Sea, sa may Kalayaan Island Group. At patungo po sa may area po ng Eastern Vietnam. So, ang probability nito ay napakababa, 0 to 20%, and highly uncertain. So, hindi po natin sure kung saan po siya tatahak. So, malalaman po natin yan by next week. But as of now, mabuti na yung mag-prepare tayo. Hindi naman po yung agad-agad mag-prepare. Mabuti yung may idea tayo na baka magkakaroon. So, mag-planning kung anong dapat gawin. And let's hope na hindi po ito matuloy dahil po yung dalawang computer models hindi po nag-agree. But kung isa-summarize po natin ang forecast for next week, December 16 hanggang December 22, ito po ang pinapakita. Ang American model ay ang tracking niya po ay dito.
At malulusaw po rin siya dito sa may area po ng Bicol. Diyan po siya malulusaw. Okay? While, so yan po ang tracking. Yung European model ay mukha dito po siya. Ganyan po siya. Bilang isang LPA o hanggang tropical depression. Yung American model pala, baka maging tropical storm, severe tropical storm. So, yan, mababa po ang probability. So, hindi po natin alam. So, wait and see. But at least may idea tayo na yung dalawang computer models ay nag-agree na baka may mag-form po dito sa may bahagi po ng Western Pacific, Eastern Mindanao. So, still a big question mark kung ano po ang tatahakin niya. And, antabayan na lang po ninyo mga updates natin sa mga darating na araw. Then sa ulan, mukhang sa weekend, meron na naman tayong mga pag-ulan dito sa may bahagi po ng Southern Palawan, Sulu Archipelago, dito sa may Bicol, pagdating po ng Sabado and Linggo, may panibagong surge ng amihan, and then meron na naman tayong shear line na magpapaulan po dito sa may eastern sections po ng Bicol Region, Catanduanes, Partido District, sa may area po ng Camarines Norte, dahil po yan si shear line. Okay, so magiging mas malakas naman po dito sa may Northern Quezon, Pulilio. So mag-ingat lang po sa mga posibleng pagbabaha, pagkaroon ng landslides sa mga hazard prone areas ng mga lugar na ito. Hindi na natin maalis yan dahil nasa panahon po tayo ng papuntang La Nina, but hindi pa tayo sure kung matutuloy ang La Nina, but nasa wet phase pa rin tayo, na rin tayo ng Modern Julian Oscillation, so may mga ulan-ulan po tayo hapon-hapon dito po sa ating kapuluan. So maghanda na lang po sa mga posibilidad ng mga malalakas na ulan, lalo na po pag may mga shear line, hanging amihan, at yung pag-form nitong LPA na sana hindi matuloy. Okay? Now, pagdating naman po sa ating wave heights, mukhang mapanganib po sa mga malilit sa sakyang dagat sa may East at West Philippine Sea, except for yung inland waters ng ating kapuluan, Sulu Archipelago, Visayan Sea, Sibuyan Sea, Burias sa may Tagay Gulf, kasama po Burias at Ticao, ay mukhang okay naman po dyan ang wave heights. Yung East at West Philippine Sea lamang ay medyo panganib. At lalong-lalo na po na yung dating na weekend, meron na naman panibagong surge ng amihan hanggang Tuesday. So, magiging maalon po ang both sides ng Pilipinas. So, up to 3 to 4 meters ang laki ng mga alon. So, mapanganib po yan sa mga malilit na sasakyang pangdagat. Okay? So, bago tayong paalam, ito yung latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. Pinalabas po ito noong Miyerkules, valid for the next 2 to 3 weeks, na kung saan yung third week ay very highly uncertain, hindi pa sigurado kung matutuloy. Now, sa week 2, valid December 18 to 24, next week po yan, mukhang magkakaroon po tayo ng more than 40% of a tropical cyclone formation o pagbuo ng isang bagyo dito po sa may east ng ating bansa. So, it's still a question mark kung saan siya pupunta, but may 40% ang probability may mag-form. Samantala, pagdating po ng week 3, which is mataas pa ang uncertainty, 0 to 20% probability, December 25 to December 31, magkakaroon po tayo ng 20% probability ng isang tropical cyclone formation, pagbuo ng isang bagyo dito. So, hindi po ito sure. Sa mga models, wala naman masyadong pinapakita, but yan po ang outlook for the next 2 to 3 weeks. Okay? So, dyan muna natin tatapusin ang ating updates. We will keep you updated. Ngayon darating pong Friday, bago mag-weekend, kung ano mga latest situation doon sa posibleng pag-form ng isang bagyo, East of Mindanao. Sana hindi po matuloy. At, bagamat even LPA lamang po siya o sama ng panahon, ay magbibigay po ito ng mga grabing ulan sa Visayas at Mindanao, at kung umakyat, delikado rin po ang Bicol. But as of this time, doon naman po sa may bahagi po ng Visayas at Mindanao ang pinapakitang mga pag-ulan, dulot po nitong posibleng pagbuo ng isang bagyo or low pressure system. So we'll keep you updated. Okay? So relax muna at magplano po kung ano mga disaster plan ninyo kung matuloy
Sana hindi po. Ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.